Hello everyone, magandang araw, magandang buhay po sa ating lahat. Ayan, wherever we are, I hope everyone is well. So for today's video, we will try our best to make empanada Ilocos dahil matagal na panahon na po tayong hindi nakatikim ng ganito. So let's do this! Gusto mong kumain ng empanada, maggadgad ka ng papaya. Ito, pampakinis ng balat. Di ba, likas papaya. Pampaputi. O, mga gustong pumuti, oh. Pwede na itong panggadgad sa balat. May blur tong kuha ko. As sweetie, pampakulay sa empanada do. Lamasin lang natin konti ang papaya tapos ipigain para matanggal yung katas o yung tubig niya. Pero wag po kayong mag-alala mga kapatid, nagugas po ako dyan ng kamay. At sa mga ayaw po sa papaya, pwede pong gumamit ng cabbage o yung umbok as alternative ng papaya. But for me, I will go with papaya kasi mas masarap sa akin yung empanada na papaya ang feeling niya. But it's your choice kung anong gusto nyo. Gagawa kami ngayon ng empanada. Ilocos empanada. Hindi mo may kape ba na? So, ito na yung papayang napiga. Wala na yung katas. Ngayon na pa. Ayan. Ayan. So, ito yung longganisa. Wala tayong vegan longganisa, kaya ito yung gagamitin natin ba. From Brazil. Tapos, ito naman yung dough. Manarimaan. Di pa nang mekos-mekos. Ayan, yung mga kasama natin. Face reveal. But blade. Ayan, face reveal with longganisa. Ito yung mga, Papaya. Yan. Dahil gusto mong mag-ulam ay kumain ng empanada, maggadgad ka ng papaya. Ayan. or kung tinatamad kayo, just message us in WhatsApp, then ipapatalabat namin. But 20 dirham per piece, and then plus delivery charge. Magkano yun? 10. So, all in, 30 check out, dirhams, 30 dirhams. Ito na yung dough. We'll try first, Sino first. tumutawag ganyan mga aus? Train. Akar? Hindi ka mo. Try, Ay, ni ate, try natin kung mag-work siya. Pwede mong dagdagan ng lang longganisa para Dagdadak ka ng lagi eh. Kasi nagdadak ka, hindi malang. Hindi ka mo. Malak mo. Sa problema, may kanfay hindi umaapa. malalaki. Dapat yung small. Ayan. So, nailagay na yung ilaw. Ay, apo, iyawa na pa lang talaga. Shak. Ba't lumakanto? Ayan. With longganisa, syempre. Oops! Ayan. Perfect. Meron na tayong expert ng empanada. Mm. Oo. Ay, pusa. Grimoire. Apple ulo. Apple talaga. Oo. Lumusot problema. Kaya laibig. Hindi po kami eksperto sa paggawa ng empanada and we are trying our best. Kaya sa mga eksperto dyan, baka naman may mga tips kayo kung paano yung magandang gawin para mabuo or ma-form yung bilog na dough ba. Mas madali. Kasi we are trying. Tawag doon? Ano na bang tawag? Tagamasa. O, dalagang bukid. Nasikitan mo. Sige lang, kaya mo yan, Jibber Jane. Hi guys, ang hirap pala gumawa. O, diba? Ang hirap din pala gumawa ng empanada. Actually, this are my first time homemade empanada. Gusto ko lang talaga yung empanada pero never pa akong nagawa. Kaya, first time. But it's not bad yung lasa. Yes.
Yan, padalos-dos po lang taap no ag-slide. Yan. Nagkahawak tayo ng kawali. Magpipicture na lang ako. Magpibidyo na lang ako. Ayan. Ito yung expert for empanada. Meow. O, si Meow Meow. Yan si Meow Meow. Kung hindi nyo pa kilala si Meow Meow, yan si Meow Meow. Meow. Try na namin yung empanada. But in fairness, masarap. Yummy, yummy. Wow. Ang sarap sa empanada. I mean, so, eto na yung mga naluto namin at nakailang kain na rin kami doon kanina habang nagpiprito. At ito yung natira. Hindi siya perfect, lalo na sa labas, yung form niya ba. Pero, sa dami naman na nang tumikim, thank God, okay naman yung review nila. Malasa naman daw. Ikaw, is it your first time na makatakim ng empanada? Yes, empanada with vegetable. Yes. It's How my is it? first time. It's very nice and delicious, you know. Ano daw? Ayusin mo siya. Thumbs up too. Yun, at least. Tapos pati si na kuya doon sa kusina. So, okay naman yung lasa daw. Masarap. Yan. Kaya at least. Yan. Hi guys, happy Empanada Day! Yes. At least natupad din. Yes. Ang sarap, guys. Finally. Salamat din, Regina. Order na, guys. O, pwede na raw Order na kayo. pwede na raw pang benta, sabi ng mga tumikim doon sa kusina kanina. 3 for 50. 50 dirhams po. 50 dirhams. Oh, thank you Lord. Sarap na saka. Sarap. Mayaman na kami. Sila ang ating mga empanaderas. Ayan, di ba ang gagandang mga nilalang? Hi, guys. Tayo. Kain tayong panada. Thank you. Ano masasabi mo, Ter? How is it? Yung totoo. Review. Yung totoo. 10 out of 11. Ay, 11 out of 10 pala. Yung totoo, Ter. Hindi, totoo. Masarap. Nakadalawa lang ako. So, pwede na namin kompetensyahan yung nagbi-business ng empanada. Annabelle's Empanada. Pwede yan. Sino nagbabanto? Ang masasabi ko, Singles Empanada. malunok. Masarap siya. Saturday is a cheat day. Saturday cheat day. Walang diet guys. Yan. Carrots. Ito din yung dala ni Kabsat Loring. From Emily. Thank you, Sis Emily, for the free food. Yan, ang dami. Thank you. More May mga blessing to supply po come. kami ng pagkain. Tapos may laing. Yan, galing kay Kuya. Galing sa kapitbahay. Anong lasa pala ng laing? Ang bitrot ato, di jay bayuli. Masarap. Masarap yung laing ni Kuya. Ayan. Galing sa kapitbahay. Thank you so much sa mga nagbigay ng aming mga food. So, nalibre kami for dinner. Sana sa susunod ulit. Sumakit yung kamay ko. Finally, natupad din at naging totoo din ang empanada. Hindi na siya scam, hindi na siya drawing. Kaya salamat sa ating mga nakasama sa kusina. Ayan, at thank you so much for watching mga kapatid, kapamilya. Stay safe and God bless everyone.